What's up guys? So, naka-standard tuning nga po pala tayo at gagamit tayo ng kapo sa 3rd fret. Okay. So, ngayong araw guys, ang pag-aaral natin ay ang kantang Starting Over Again na ikinaver ni Justin Vasquez. So, sa kanta nito guys, so medyo mahirap siyang pag-aralan dahil gagamit tayo ng mga advanced na chords. At saka guys, sa mga nagsisimula palang mag-gitara, so medyo mahirap ito para sa inyo. So mag-practice lang kayo hanggang sa makuha niyo ito. So bago ko simulan guys, so make sure na subscribe kayo sa channel ko at hit niyo ang like button para maging updated kayo sa mga bago kong ipapalabas na tutorial videos. Maraming salamat. So magsimula na tayo sa verse. So sa verse guys, so tugtugin ko muna para sa inyo. So ganito siya. And when I hold you in my arms, I promise you. So ganun siya. So ang unang apat na chords ng mo pala guys ay A major 7, ito. So nasa ibabang kanyang chord ng biring, ito. Pagkatapos niyan, isang A minor 7. Ito. Ganito. So kayo na mamili. Pagkatapos nyan, isang C sharp minor 7 over E. Ito. So naka C sharp minor 7 kayo. Tapos bass nyo ay E. Ito. Tatlong note lang, ay apat na note lang pala ang kalabitin nyo. Ito. Pagkatapos nyan, ang sunod ay A flat minor 7 or E flat minor over E. Ito. So sa kanyang plucking guys, so freestyle lang siya. So hayaan niyo lang dalirin yung tumama sa string ito. So naka freestyle lang. Kung hindi kayo marunong mag plucking guys, so meron ding strumming. Pero sa strumming, down lang ang gamitin nyo ito. And when I hold you in my arms, I promise you. So napakadali lang. So ulitin ko, so ang unang chord ay major 7, A minor 7, C sharp minor 7 over E, tapos A flat minor over E. So ito siya. And when I hold you in my arms, I promise you. Pagkatapos yan, balik. You're gonna feel beautiful and new this time. So pagkatapos ng C sharp minor 7 over E ito, so meron tayong dalawang passing chord. Ang dalawang passing chord na yon ay isang B minor 7 ito. So i-bar nyo lang sa 7th fret ito o ganito. So kayo nang mamili. Tapos isang D minor 6 over E ito. So nasa iba bang ganyang chord ng biring? Ito. So ulitin ko. You're gonna feel the love that's beautiful and new. This time I... Pagkatapos ng this time, balik sa major 7 ulit. So meron tayong bagong chord, isang G sharp 7. So sa 4th fret siya, ito. So bumuo kayo ng shape na D. Ito, tapos bass nyo ay G sharp. Ito. Pagkatapos ng G sharp 7, meron naman tayong isang bagong chord na ito. C minor 7 flat 5, ito. Siya. This time I love you even better than I ever did. So pagkatapos ng C minor 7 flat 5, so ang susunod ay C sharp minor 7. Ito. Pagkatapos ng C sharp minor 7, so ang susunod ay B7. Ito, B7.
So sa B7 guys, para hindi kayo mahirapan, so dalawang note lang ang kalibitin nyo. Ito, ang 2nd fret sa 5th string at saka 4th fret sa 2nd string. Ito. Pagkatapos niya, ang sunod ay B-flat minor 7 flat 5 ito. So same lang sila sa C minor 7 flat 5, babaan nyo lang ng dalawa. So magiging B-flat minor 7 flat 5 siya. So hindi siya. This time I love you even better than I ever did before. So napadali lang guys. And you'll be in my heart. Pagkatapos niyan guys, meron tayong apat na panghuling chord. So ang apat na panghuling chord ay F sharp minor 7, you'll be in my heart. Tapos ang B11, i-bar niyo sa 2nd fret. Forevermore. Pagkatapos niyan, isang E. Ito, E. Tapos ang panghuli ay balik ulit sa B11. Sulitin ko. This time I love you even better than I ever did before, and you'll be in my heart forevermore. So pagkatapos yan guys, so stanza 2. So sa stanza 2 guys, tutugtugin ko muna. So ito siya. Just too young to know we fell and love and let it go. So easy to say. So ang unang chord mo pala guys ay isang E. Ito. Pagkatapos ng E, E major 7. Ito. Pagkatapos ng E major 7, F sharp minor 7. Ito. Pagkatapos ng F sharp minor 7, isang G sharp 7. Ito. Pagkatapos ng G sharp 7, isang passing chord na C minor 7 flat 5. Ito. Pagkatapos niyan, isang C sharp minor 7. So ganyan siya. We were just too young to know we fell and love and let it go. So easy to say the words. So pagkatapos mo pala ng C sharp minor 7, so ang susunod ay isang B7. Yung tinuro kong B7, so dalawang note lang para hindi kayo mahirapan. Ito. Pagkatapos ng B7, so meron tayong dalawang passing chord na isang F sharp 7. Ito. So same lang sila sa G sharp 7, babaan nyo lang ng dalawa. So magiging F sharp 7 siya. Pagkatapos ng F sharp 7, isang F sharp minor 7. Pagkatapos ng F sharp minor 7, ang panghuling chord natin ay B11. Sulitin ko, sige siya. We were just too young to know we fell and love and let it go. So easy to say the words goodbye, so hard to let the feelings die. So pagkatapos yun guys, so ibalik nyo lang. I know. Nga pala guys, so pwede rin kayong gagamit ng E kung gusto nyo. Kung nahihirapan kayo dito sa C sharp minor 7 over E, ito. So ito siya. I know how much I need you now. The time ibalik nyo lang. It's turning back sometime as soon as our heart and souls unite. So pagkatapos mo pala ng B7 guys, so bago na pala. Pagkatapos yan, susunod ay isang B flat minor 7 flat 5. Pagkatapos niyan, isang F sharp minor 7. Pagkatapos ng F sharp minor 7, B11. Yung tinuro ko sa 2nd fret, i-bar nyo. Tapos E. Pagkatapos niyan, isang B11 ulit para makapunta tayo sa chorus. Pagkatapos niyan, ang panghuling chord natin ay isang D11. Ito. So i-bar ng 7th fret. Pagkatapos niyan, punta na tayo sa chorus.
So, ulitin ko muna guys. Kung ito siya. I know how much I need you now. The time is turning back somehow. As soon as our heart and souls unite, I know for sure we get the feeling right. So, sa E nga pala guys, susamahan nyo ng isang plucking na 4, 3, 2, tapos 1 ito. Tapos, punta agad sa B11. Tapos, isang D11 para makamunta tayo sa chorus. So, ulitin ko, ito. I know for sure we get the feeling right. So, sa B11 guys, so i-slide nyo pala. Papunta sa 5th fret para makabuo kayo ng D11. Tapos chorus. So, isa pa. I know for sure we get the feeling right. Katapos yan, chorus. I know we're starting. So, pagkatapos yung matugtugang verse, guys, so punta tayo sa chorus. So, sa chorus guys, so tugtugin ko muna. So, ganito siya. So, ang unang apart na chords mo pala guys ay isang G major 7 ito. Or isang G kung nahihirapan kayo. So, pagkatapos ng G major 7, isang C major 7 ito. Tapos, isang passing chord na B minor 7. Pagkatapos ng B minor 7, isang A minor 7. So, ito siya guys. And now we're starting over again. At saka guys, sa plucking guys, so mag-iiba na pala siya. So, meron siyang tap. Ito. And now we're starting over. So, paano ba ito? So, una guys, kalapitin yung lahat ng note ng bawat chords. Ito. And now, pagkatapos ng lahat ng note, kalapitin ang tatlong note. Tapos tap. Tapos balik sa lahat ng note. So, ito siya. Lahat ng note. Tapos tap. Tapos lahat ng note. And now we're starting. Tapos change chord, balik. So sa ilong sila. So ito siya, ulitin ko. So pagkatapos nga pala ng A minor 7, so ang susunod ay isang D11. Ito. Pagkatapos ng D11, so meron tayong apat na passing chord. So, ang apat na passing chord ay isang E flat minor 7 flat 5 ito. Pwede rin ganito, dalawang note lang. Kung nahihirapan kayong mag-anon, ito. Isang 5th string at saka 2nd string. Ito. So, sa 5th string guys, nasa 6th fret. Tapos, ang 2nd string nasa 7th fret ito. Yan ang E flat minor 7 flat 5 para madali lang. Pagkatapos niyan, isang A minor 7 ito. Itong A minor 7, pagkatapos ng isang A minor 7, isang D7 ito. Pero sa D7, dalawang note lang ulit para hindi kayo mahirapan ito. Isang 5th fret at saka 7th fret. Pagkatapos ng D7, ang panghuli ay C sharp minor 7 flat 5 ito. Naturo ko na sa inyo ito, ito. Whole chord siya. So ito siya. And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling it inside. So tag 1 beat lang sila. Side again.
Pagkatapos ng C sharp na 7 flat 5, meron naman tayong apat na chords. Ito. Isang C major 7, B minor 7, A minor 7, at saka D11. Okay siya. And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'll feel it inside again. C major 7. Cause every time I look at you. So, tag 1 beat din sira ang apat na chord. Pagkatapos ng D11, balik ulit. And now there's the same lang. So, pagkatapos ng E minor 7, guys, so, bago na. So, hindi na pala D11 ang gagamitin natin, kundi G. Ito. Isa pa. And now we're starting over again. It's not the chains of the rain again. I'm so, pagkatapos ng G, guys, so, meron tayong limang passing chord. Tag 1 beat lang sila. So, isang B7, ito. So, sa B7 again. So, dalawang note lang. So, ito. Isang second fret at saka fourth fret. Pagkatapos nyan, E-flat na 7, flat 5, yung tinuro ko. Ito, dalawang note rin. Pagkatapos nyan, E-minor 7, dalawang note rin kung gusto nyo. So, kayo nang mamili. Pagkatapos nyan, isang D7. So, dalawang note rin kung nahihirapan kayong maganito. Pagkatapos nyan, isang C-sharp minor 7, flat 5. So, balik ulit. So, para mas maganda sa C-sharp minor 7, flat 5, guys. So, samahan nyo ng isang first string sa 5th fret nito. So, napagali lang. So, lalim ko. And pagkatapos yun, guys, yung tinuro kong apat na chord ulit, yung C major 7, we are starting, B minor 7, we're all good, A minor 7, tapos D11 again. Isa pa. And now we're starting over again. If love you chase on the rain again, welcome home, my lover and friend. Cause we so, pagkatapos ng D11, so meron tayong isang chord na Jesus 2 para makapunta tayo sa verse 2. So, ito. So, naka-freestyle lang. So, paano ba ito? So, una guys, kalabitin natin ang note. Ang 6, 4, 3, 2. Pagkatapos ng 6, 4, 3, 2, kalabit lahat. So, kalabitin nyo ang 4, 3, 2. Pagkarating sa to, susamahin nyo ng first fret. Ito. Pagkatapos nyan, tanggalin nyo. Tapos, kalabitin nyo lahat ng string. Ang 6, 4, 3, 2. So, ito siya. Sulitin ko sa isa pa. So, ito siya. Cause we are starting. So, pagkatapos yung mga tugtugang chorus, guys, so, pupunta na tayo sa verse 2. So, sa verse 2, guys, tutugin ko muna. So, ito siya. And when I hold you in my arms, I promise you. So, pagkatapos mo pala ng Jesus 4 or 2, yung tinuro kong isang passing chord. So, pagkatapos nyan, so, meron tayong isang C sharp minor 7 flat 5 na passing chord para makapunta tayo sa verse 2. Ito. Pagkatapos nyan, C major 7.
Pagkatapos ng C major 7, C minor 7, ito. Pagkatapos ng C minor 7, isang G. Pagkatapos ng G, isang D minor 6 over E. So, ganito siya. So, pagkatapos ng D minor 6 over E, so balik ulit sa C sharp minor 7 flat 5. You're gonna feel, balik ulit. Feel the love. Same lang sila. That's beautiful and this time. So, pagkatapos ng G guys, so meron tayong bagong dalawang passing chord. Isang D minor 9. Ito. Tapos niyan G7. Ja. This time I love you. Pagkatapos ng dalawang passing chord, si major 7. Love you even better. Tapos isang B7. Pagkatapos ng B7, so sunod ay apat na passing chord yung tinuro ko, yung E flat minor 7 flat 5, E7, ay E minor 7 ito. D7, tapos C sharp minor 7 flat 5. So napakadali lang siya, C sharp. This time I love you even better than I ever did before. Pagkatapos ng B4, A minor 7, and you'll be in my heart. Tapos D11. Pagkatapos niyan, papasok tayo sa muling part, ang outro. So, bago tayo mag-outro, so ulitin ko muna sa verse 2. So, this siya. And when I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel the love that's beautiful and new. This time so, pagkatapos ng verse 2 guys, so papasok tayo sa paling part, ang outro. So, sa outro guys, so napagdali lang siya. So, ang unang chord ay G. Ito. Pagkatapos ng G, D over F sharp. Ito. So, sa G guys, so ito ang kanyang plucking pattern. So, napagdali lang. So, una bass, 6 string. Tapos yan 4. Pagkatapos ng 4, pagsabay ang dalawang note, ang trito, ito. Pagkatapos ng trito, balik sa 4. So ito siya. Pagkatapos yan, D over F sharp. So sa D over F sharp, so ganito siya. So napay lang. So sa D over F sharp, so ang kalabitin nyo ay 6, 4, 3, tapos balik sa 4. So ito siya. Pagkatapos ng D over F sharp, E minor 7. So sa E minor 7, so ganito siya. So napag lang. So una guys, kalabitin nyo sabay ang dalawang note, ang 6 at saka second string. So second string nasa 3rd fret. Ito. Pagkatapos yan, so i-slide nyo ang 2nd string papunta sa 5th fret. So magsisimula kayo sa 3rd fret tapos 5th fret. Okay siya. So pagkatapos nyo palang ma-slide sa 5th fret, so i-slide nyo pa papunta sa 7th fret. Ito. Pagkatapos nyo sa 7th fret, i-slide palik sa 5th fret. 5th fret naman dito sa 1st string. Ito. So, ganyan siya.
isa pa. Pagkatapos niya, susunod ay D. So sa D, so dalawang note lang. So isang 4th string at 1st string. So sa 3rd fret ang 1st string ito. So pagkatapos ng dalawang note, ang susunod rin ito. So i-open string nyo muna ang 2nd string ito. Pagkatapos nyo ma-open string, kalibit nyo ang 2nd string na may 3rd fret ito, na may kasamang slide papunta sa 5th fret ito. Tapos i-pull off nyo pabalik sa 3rd fret. So hindi siya. So one napagdi lang, sa isa pa. Sulitin ko. Tapos ang D, isang C major 7. So sa C major 7 guys, so kalabitin lahat ng note, ang 5, 4, 3, 2, 1 ito. Tapos tanggalin nyo ang pinky nyo dito sa 5th fret ito, tanggalin nyo ito. So magiging ganito lang siya. Pagkatapos ng C major 7, so meron tayong riff nito. So riff sa A major 7 ito. Ay A minor 7 pala, mali. So paano bang riff na ito? So una guys, i-hammer on nyo. So ang 3rd string nasa 2nd fret, tapos 2nd string nasa 1st fret. So i-hammer on nyo. Pagkatapos nyan, i-slide nyo papunta sa 4th fret na may kasamang bass na A. Dito siya. Tapos i-pull off nyo pabalik sa 2nd fret. Dito siya. Pagkatapos nyan, i-open string nyo. So napadi lang. So pagkatapos ng riff sa A minor 7, gito. So ang susunod na chord ay isang C minor 6 over D ito. So napadi lang. So same lang sila dito sa 7th fret sa D minor 6 over E. Babaan nyo lang ng dalawa. So magiging C minor 6 over D. Pagkatapos nyan, ang panghuling chord natin ay isang Jesus 2. Yung tiniro ko sa chorus nito. So freestyle lang siya. So latin ko muna guys. So isa pa. So sabayin nyo ko guys.